Hi guys! Good morning to all. Magandang umaga. This is Mike Padua. Nakita ulit tayo sa ating latest weather analysis mula sa Typhoon 2000. Ito ay para sa ngayong araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Disyembre 29 hanggang 31 o hanggang New Year's Eve 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Well, ngayon lang tayo nakabalik. Nagkaroon po tayong sakit nung Pasko. At medyo okay na po tayo na yun. At pasensya na kung wala tayong video feed. Ito lang po ang audio, visual analysis ang ibibigay natin. At ang importante yung in-explain natin yung panahon. Okay? Kung ano nangyayari na yun. For the past few days, nagkaroon po tayo ng shear line sa may Mindanao. And then, nagbigay po ito ng grabing mga pagbabaha. May mga casualties po. Okay? Napakahirap po ang sitwasyon nila dahil Paskong Pasko talagang binigyan ng grabing pagbabaha ng shear line. Yun yung shear line sinasabi natin nakalipas na 2 linggo na nagbigay rin ng mga pagbabaha sa Kabikulan. Nung pangalawang surge ng amihan, doon naman na yung nakatutok sa Visayas at Mindanao. Kaya nung sinabi ko na delikado magkaroon ng flooding, landslides, nangyari po. At sana po maging okay po tayong lahat. Despite na nagkakaroon tayo ng mga ganitong kalamidad dahil po nga sa La Nina, nagkakaroon po tayo ng mga ganitong mga grabing pagulan kahit walang bagyo. Although, nung nawala yung shear line, yung naiwan na ulap, biglang may nabuong LPA at ito na yun si 95W at kasalukuyan, malapit na po sa coastal waters po ng Surigao del Norte o sa may Siargao, Dinagat areas. So ito po si 95W at 2 araw na natin ito binabantayan. But so far so good, hindi naman po siya magiging bagyo. Nasa less than 35% ang probability na magde-develop po siya bilang bagyo sa loob ng 24 oras. At dahil po malakas yung upper level winds, yung hangin po sa kanyang taas, okay? Around 30 to 50,000 feet. Yung kanyang kaulapan ay na-displaced, okay? So instead na nandun po sa may low level center niya, yung rain bands niya ay na-displaced po at nakaka-affecto na yon dito po sa Kabikulan at Eastern Visayas. Kaya nagkakaroon po tayo ng mga pabugso-bugsong ulan simula pa kaninang umaga at nagiging mas continuous po na yung gabi. But hanggang ganyan lang po, hindi naman po umaabot ng lampas 20 millimeters in 24 hours. But mag-iingat rin po sa mga posibleng pagbabaha sa mga low-lying areas. At aside po sa Bicol at Eastern Visayas, itong area po ng Mindanao hanggang sa may offshore Bangsamoro at northern tip ng Borneo ay nasa influence po ng trough o extension po ni 95W. But hindi masyado pong ulan. Ang ulan sa kanila ay hapon ng gabi lamang. But itong makapal na convection sa may taas niya na nasa Bicol, okay, ito po yung nagbibigay ng mga ulan dito po sa atin. Ang amihan, nandyan pa rin po, apektado ang Luzon. So, okay naman po ang panahon. Partly sunny to cloudy, windy, and slightly cooler temperatures, ranging from 22 to a high of 27. Dito po sa mga low-lying or lowland areas po ng Luzon, kasama po ang Bicol. Kaya kahit may trough tayo, may feel natin yung malakas na hangin mula sa hilangan kasi nagkakaroon po ito ng kombinasyon. Okay, so far ito po yung latest. At ito po yung fast animation. So nakita po ninyo ang displaced kaulapan ni LPA95W. Although nandito siya. Okay, nandito yung L. Ito naman po yung kaulapan na extend po hanggang doon. And then, pag sinumpo natin yan mula sa UMETSAT ng windy.com, ay kita mo pa rin ng makakapal na kaulapan itong trough ni LPA 95W na kasalukuyan ay nandito po siya. Okay, so medyo ganyan po ang itsura niya, elongated. But within the next 24 hours ay mukhang bubuti po ang panahon sa Kabikulan base po sa mga forecast. Mamaya bibigay natin yung rain forecast, unahin natin yung wind forecast. So na yan, dyan pa rin yung amihan. Mamayang hapon ay magsimula pong tatahimik po ang wind situation po dito po sa Kabikulan dahil po akit na po yung
trough or either matutunaw po siya. At dito po sa may taas, nandyan pa rin yung amihan sa may Hilagang Luzon. Sa Biyernes po, Rizal Day, ay lalakas ulit yung amihan dito po sa may dagat at Dagat China and West Philippine Sea. At dito rin po sa may coastal waters po ng Eastern Luzon. And New Year's Eve, dyan pa rin yung amihan sa may dulong Hilagang Luzon, while the rest of the Philippine Islands ay hihina po yung hangin at magsishift po mula sa silangan. So medyo iinit ng bahagya ang ating panahon. Now, yung mga nagtatanong po, mag-celebrate ng New Year's Eve, okay naman po. May mga chances lang ng isolated rain showers and thunderstorms in other areas po ng ating bansa. January 1, Sunday, 2023, nandyan pa yung amihan sa may extreme northern Luzon. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay magiging babalik po sa tinatawag nating slight northeasterly wind flow o yung weak amihan. So, okay naman po ang panahon. Kung titingnan natin yung rain forecast for the next 3 days hanggang January 1, so, nakikita po natin, ito na po yung kaulapan sa Bicol na nagpapaulan sa atin ngayong gabi. Mamayang hapon po, inaasahan pong aakyat na po o malulusaw itong mga kaulapan. At ito naman po yung mga ulan sa may eastern sections po ng Cagayan Valley dahil po sa amihan at posibleng pag-akyat ng trough dito sa may east ng Luzon. November 30, Friday, yan po, mukhang ang mga ulan po sa Mindanao at ibang portions po ng Visayas at Bicol region. And Year's Eve, okay, yung kanina, December 30 or Rizal Day. Year's Eve ng hapon, inaasahan pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms sa Bicol, Visayas, dahil po sa pagbabalik po ng hanging silanganin o easterlies. And January 1, next year, January 1, 2023, magiging isolated rain showers and thunderstorms ang iba't ibang bagay ng ating bansa, lalo na po sa may Cagayan Valley at dito po sa Palawan. The rest will see or magpapakita ang sunshine, cloudy skies with brief isolated rain showers and thunderstorms sa hapon o gabi. Okay? So, yan po ang ating forecast sa ulan. Nandyan pa rin yung ulan dahil nasa linya po tayo. Punta natin yung latest mula sa Global Tropics Hazards Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA. Ito po ay valid for the next 2 to 3 weeks. So, unahin natin yung second week na January 4 to January 10. Ay mukhang napalagay na naman po ang Pilipinas sa more than 20% probability ng isang bagyo na mamumuo. At hindi pa po yan sure kasi less than 20%. Samantala, yung above average rainfall probability sa Pilipinas ay patuloy pa rin nasa more than 80%. Kaya yung ikatlong linggo, valid January 11 to January 17, which is still due for many changes. Okay? Ang Pilipinas ay nasa more than 50% ang above average rain probability. Okay, so patuloy pa rin yung mga ulan natin dahil nga meron tayong La Niña. So, always bring your rain gear, umbrellas pag kayo po lalabas. Okay, so there you go. Yan po ang ating latest na yung Webes, January 29. At babalik ulit tayo na yung weekend para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Mag-iingat po. #WeatherWiser. And maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Happy New Year to all. God bless.